papatayuin. Pag hindi. Katubay. Papalaro ka ngayon? Ay, palaro, oy! Palaro ko ngayon ng Flip the Battle mga katubay. Sino mauna dyan? Dahil kanila mga katubay, kung magkapalaro, mapatayo nila ito mga katubay. Saan papatayuin? Bibigyan ko sila ng 50 pesos pa. Anga, oy. Sino una dyan? Hahagis. Ikaw. Ito mga katubay, unahagis. Galingan mo ha! Tatlong tira lang. Isa. Ay, hindi, ganyan. Hindi, ano yun? Isa. Ay, wala pa. Game. Game na. Sige, isa. Wala. Baka ito pa yan nga. Wala, dalawa na. Awa. Mga katupay, wala. Next. Tatlo. Mga katupay, tatlo. Wala. Okay, ito pa. Ikwenta na mga katupay. Ikwenta. Ako. Tulong. Pizza, may pagkain na. Nagka-50 mga tayo. Ito. Ito naman, si Kuya. Tatlong tira lang. Wala mga tayo. Hoy, wala ka din. Hindi ka yan. Hindi. Isa na. Ikwenta naman. Isa na lang. Ito na lang mga tayo. Ginebra! Hoy! Isa lang. Ginebra! Panalo ako! Wala pa nakatira. Kwenta na lang. Bigla. Nagkatsa ko lang sa gabi. Wala ka ba? Sino ba? Tira, Bing. Manila Clasico! Ginebra! Wala na. Tapos na mga tayo, nakakuha na lang. Dati ko yung tabi. Tama na. Wala na, hindi nakaabot na iba. Ano na, Bing? Malay mo. Hindi pasmado! Masabi ko. Maraming salamat. Marap ka dito! Magkape. Wala pa pika. Assalamualaikum! Ginebra! Okay, mga kapay. Nakuha ko 150 pesos mga kapay. Okay, see you again to my next vlog mga kapay. Bye-bye!